Hi! Welcome to Kabayan Heart Channel. So, sinundo ko ng asawa ko eh. Kakauwi ko lang. Yung asawa ko makulit. Matigas ang ulo. So, ngayon medyo malamig na yung panahon. Madaming mga inuubo, sinisipon, nagkakasakit. Kaya, nagdala ko sa trabaho nito. Ricola Lemon Mint. Sugar free siya. So may mga diabetes, maganda to. So yun. Alam niyo ba, napansin ko lang, alam niyo yung nasa Pilipinas ako, nung nasa Pilipinas ako, umiinom pa ng mga antibiotic para sa cough and cold. Nung dumating ako dito sa US, never ako uminom ng antibiotic. Ito lang yung naging gamot ko nung nagkaroon ako ng COVID. Way back 2002 nung nagka-COVID ako, February. So yung lalamunan ko parang nagbablock siya, hindi siya makati, pero alam mo yung parang natinik ka, may nakaharang sa lalamunan mo, ganun yung feeling. Tapos itong candy lang na to, meron ito sa meron to sa Lazada sa Pilipinas. So ako, bumibili kami sa Walgreens o kaya naman umu-order ako sa Amazon. Ngayon, siya, tama lang, hindi ganun kaasim. Basta ito lang yung nagpagaling sa akin talaga nung nagkaroon ako ng COVID. Nawala yung ubo ko, sipon ko, nawala. So effective siya. Recommended ko sa inyo. Talagang the best. So ngayon yung katrabaho ko, may sakit siya ngayon. So sabi ko ito yung niya, bilhin. So mas nakaka-save siya. Mahal nga lang to. So iba-iba ang presyo nung order. Sizzler. Tara na!